Full watch tayo. Kain muna tayo sa Sir Mike. Ayan, Sir Mike, nakasispeli sa yung video po. So if my still watching on your video, so if my nag-live na pala si Bicolana. And mamaya sis, ay puntahan na lang kita si Bicolana vlog si sis ha. Ayan, sis Astrid, dito muna ako sa Yan, mag-love shout out. Yan, mag-love shout out po sa 3 viewers na nandyan. Alin? Speaker ka na mali. Hello. Kahapon, pinaglalaroan kayo dyan ah. Ayun o. Si Agnes naman.
ano nga yun, buksan mo yun kasi naapakan niya ni Tito Jun humalat dyan. Andyan yung tela sa labas, nilagay ko. Sa milaw. Hi Sir Moti, Miguel shout out. Naiwan ako sa live ni Madam Peli ngayon. Ngayon ko lang kinuha. Ano ngayon ko lang kinuha? Bakit naiwan ka? Saan ka ba kasi nagpupunta? Ba't ba naiwan ka? Naka-live pa rin si Sis-G, kagagaling ko lang din doon, Sir Moti. Yung account ko. Okay. Akala ko. Live muna ako kahit ano lang.
Kasi magla-live ako. Mas alam mo Sir Moti, mas okay pa yung live ko ng ng hating gabi. Marami ko nagiging views. Kagabi nag-live ako hanggang 1 gising ako. Alam mo naka 400 views pa ako kagabi. Okay, nakatambay ka kay si Spelly. Mas okay pa nga yung live ko Sir Moti pag anong oras eh. Kaya lang talaga puyat kasi minsan hindi ko rin matulugan lalo pag nakikita ko maraming bisita na sumisilip, di ko rin matulugan. Kahit wala siya sa akin. Aray ko. Yan mo na yon. Hindi siguro siya dikit sa'yo. Palagay ko. Hindi rin nadadalaw sa akin yung si Spelly pag ako nagla-live. Pero pinupuntahan ko siya pag nagla-live siya. Dinadalaw ko. Okay lang yun. Siguro baka hindi lang nagno-notify sa kanya yung live natin. Bakit naman yung live mo napakatagal sa ano pa? 30 ba yon? 30 ba yon? Yung nakalagay mo dun sa naka-schedule mo? Palagay ko nga hindi dikit sa'yo. Hello, Yen. Magulap shout out, Yen. Thank you so much sa inyong dalawa ni Sir Moti. Mamaya after mo Yen mag-live, magsa-silent LS ulit ako. Doon mo yan sa kabilang kwarto niya dito. Doon. Doon sa atin. Lagay mo muna doon sa kwarto natin doon. Sige, hindi dikit yung mga anak nila. Ano? Mga anak niya. Kanino ba sa'yo? Yung mga alagad ba niya hindi dikit sa'yo? Oo nga, naka-live din si Mami Tess. Ayos lang yan, Yen. Makaraos lang yung schedule ko na Kasi mag-live din naman ako mamaya pagkatapos mo. Ang ina naman nung... Teka nga.
Dikit na lahat sa'yo, Sir Moti. O, nakadikit naman na pala, Sir Moti eh. Mag-live ako mamaya. Anong oras ka magla-live? Huwag mo na ako sabayan mamaya. Pabaya mo na sa akin. Ikaw talaga, Sir Moti eh. Huwag madaling araw ka na lang. Tapos tambayan mo na lang ako ng alagad mo mamaya, Sir Moti. Para man ma-survive ko yung aking WH. Alam ko namang napaka-supportive mo eh. Mga te. Aba talaga namang ikaw eh. Tambayan mo ako mamaya ng mga alagad mo ha. Yung 100 na alagad mo dyan. Wala ka pang bagong upload. I-play na natin. Umikot na mata ko, ha ha ha. Umikot daw mata ni Yen sa dami na naka-live. Ciao, doon ka muna, ciao sa labas. Sir Moti, ano ba yun? Sabado ba yun? Yung live, ay yung ano mo, yung premiere mo? 1 PM, baka makalimutan ko pa. Naku, atay ako. Atay si Bicolana. Sir Mot, pag-play na lang kita ng video mo. Dito sa itong isa, we learn to be happy. Hindi ko pa na-play to. Para bang nagkukwentuhan tayo eh. Yan, 3 minutes lang to, 3 minutes and 7 seconds, Sir Mot. Yan, pinlay ko yung isang video mo, ha. Yan, yung last video mo. Pinlay ko. Ciao, huwag kang mangulit dyan. Maraming salamat, Jen. Sunod kita yan dito kay Sir Mot. Pinlay ko yung yung video niya. Thank you so much, Jen. Bakit wala kang gaanong upload, Sir Mot? Ha? Bibihi ka ko, kadalang nung upload mo. Ayan, 1 minute and 59 seconds na naka-play.
Sige yan, puntahan ko yung ano mo. John's Vlog, Big Love, shout out. Puntahan ko yung binaba mo yan. Unahin ko na dito sa isang ano, cellphone. Yan, pag 18 thumbs up yan, sa iyong upcoming tamsakan ko rin dito sa isang phone ko. Yan, Sir Moti, malapit na matapos video mo. Yan, John's Vlog, big love shout out. Thank you so much for coming to my live stream. Ayan, thank you, thank you. Maka-idol talaga. Ayan, Sir Mot, tapos na yung video mo. Salamat, Sir Mot. Tamsakan ko yung upcoming ni Ma'am Yen. Ay, nakatamsak na pala ako dito yan kanina. Sa isang ano ko, sa second ano ko. Hello po, Tita Tati, Miguelab, shout out. Tinawanan ka. Oo nga. Lagot sa akin yan. Ay, Nanay Owa, Miguelab, shout out po, Nanay Owa. Yan, isabit ko yan yung ano mo yan ha, para mapatamsak ka natin. Yan. Patamsak po sa upcoming ni si Shen. Nanay Owa, Miguelab, shout out. Ma'am Astrid, Miguelab, shout out po. Nanay Owa, dito po ako sa iyong bahay. Sunod ko si Ma'am Astrid. Yan, dito ako Nanay Noah. Ay, Nanay Noah. Nanay Owa sa Heart of Banana. May harang po. Yan, may harang siya. At dito naman si Mama Astrid sa kabila. Excuse me. Yes, may galap shout out from Nanay Owa. Thank you so much, Nanay Owa. Go to channel ko na lang si Tita Tati. Yan, patamsak po sa upcoming ni Yen. Yan, dito na lang ako, Tita Tati, sa... Kasi na-watch ko na yung iba. Dito na lang ako sa Dancing Fountain, Ma'am, Tita Tati. Yan, short video lang po pala ito. Ipag-play kita ulit. Yan, wala pong anuman, Tita Tati. Nanay Owa, may harang pa rin po ang iyong video. Ay, sus, Ginoo, mahuhulog pa pawa. Ayan, playing na Nanay Owa, 7 minutes and 25 seconds. Playing na po ang iyong video. Ayan, thank you so much sa 7 million people in the house na nakatambay sa aking live. Thank you so much. Ayan, Ma'am Astrid, done na po. Ipag-play kita ulit kasi short video lang po pala to. Thumbs up dan, pang 49 thumbs up, Ma'am Astrid. Ayan, napunta na ako dito sa, ano ba ito napunta? Hanap ako ulit ng ano.
Na-watch ko na yun eh. Yan, dito na lang po ako sa Beautiful Flowers for Virgin Mary. Ayan, nagkautal-utal na si host G-Shop. Nag-love shout out sis. Ayan, Tita Tati, playing na po. Ayan, thank you so much sis. Ayan, Nanay Owa, playing pa rin ang iyong video. Sis G-Shop, nag-love shout out from Tita Tati. Ayan. Ate Gisha from Yen. Si Tita Tati, Sis Astrid, nag-love shout out from Gisha. Ayan, marami naka-live talaga pag gantong oras. Okay lang yan. Hati-hati tayo. Makaraos lang. Sa akin nga, ang dami nagno-notify ng mga naka-live. Yan, pa-thumbs up guys sa ating upcoming ni Sis Yen. Nanay Owa, anong luto ginawa mo dito sa puso na to? Bag saglit sis, may asikasuhin lang ako saglit. Okay lang sis Chi. Ayan. Playing pa rin po ang yung video ni Ma'am Astrid. So beautiful, Ma'am Astrid. Yan, sige lang sis Chi. Sandali lang host, punta muna ako sa premiere ng kaibigan ko. Sige po Nanay Owa, naka-play po yung video nyo. Ayan, 4 minutes and 10 seconds na naka-play, Nanay Owa. Sige lang po Nanay Owa. Yan, sa hindi pa nakapag-thumbs up kay Ma'am Yen, pasuyo naman sa kanyang premiere mamaya 8 PM. Yan, maraming salamat. JPL Max Vlog, thank you so much. Bago host sa channel mo, yap, bigyan kitang jacket. Ayan, may moderator ka na. Ayan, maraming salamat sa iyo sa pagsilip mo sa aking live. Thank you so much. Paayuda ho, sige, diyan ka lang muna, may nakapin lang ako. Dikitan mo yung nakapin, may upcoming din yan mamaya 8 PM. Sige, ayudahan kita mamaya, diyan ka lang muna. Pipin natin yung bahay mo, saglit lang. Dikitan mo yung nakapin ko. Yan, makipagdikitan ka muna dyan sa baba. May nakasalang lang ako. Ayudahan kita mamaya pagkatapos na itong nakasalang ko. Good afternoon, Sis Astrid from Gina Madronero. Ayan, maraming salamat Sis G. Yan, good afternoon. True Bami, love shout out. Thank you so much for coming. Ayan, pasuyo sa ating nakapin. Ayan, nag-ano na naman. Bakit naging hina na naman ang signal? Ayan, maraming salamat sa inyo. Sis G, thank you. Ayan, Nanay Owa, malapit na po matapos ang video mo. Sis G, na may galap shout out from Tita Tati. Druva, hello from Miss Shen. Yan, iyan lagi present yan si Druva sa akin. Kahit saan yan, kahit kanino ko nakikita, nandun siya lagi. Napakasipag niyan umakyat sa mga live. Yan, pasuyo naman sa ating nakapin, pa-tamsak naman, pa-tamsak sa kanyang upcoming mamaya na 8 PM.
Guys, pasuyo naman. Sir Mod, may kalab shoutout again. Ayan, si Tita Tati, still playing ang iyong video. Napaka-pretty naman nung kumakain ng pizza ba yun? Bag mo na ako sis Astrid, yan bag saglit ako, maya kuwat sa inyo. Ayan, sabi ni sis G. GPL Max Vlog, dahil nakapin host, nagbalik bayan dito sa Basya, hehehe. Ayan, Yen, dikit na daw sa'yo si GPL Max Vlog. Ayan, babalikan ka niyan, legit yan si Michelle. Sir Moti, hello from Yen. Yan, makipagdikitan ka muna dyan, GPL Max Vlog. Ayudahan kita mamaya. Yan pala si Ma'am Yen. TV na ako sa'yo. Ano ba? TV. Dana ako sa'yo. Ayan, dana raw siya sa'yo, Ma'am Yen. Okay lang sis Gina from Ma'am Astrid. Ayan, Yens Mix TV, nagbaba ng bahay si GPL Mix Vlog. Ayan, Nanay Owa, dana po ang iyong video, Nanay Owa. Ayan, thank you so much, Nanay Owa. Punta ko yung bahay mo, GPL Max Vlog, Mix Vlog. Guys, palablab naman sa ating nakapin. Ayan, may harang ka, GPL Mix Vlog. Laki na pala ng mansion mo. Excuse me. Panoorin ko muna yung, panoorin ko muna yung video mo para iwas lagas. Malaki na pala yung mansion mo. Ma'am Astrid. Ayan. Sabi ni GPL Mix Vlog, may galab shout out daw, Ma'am Astrid. Ayan, 14 minutes and 57 seconds, GPL ang iyong video. Panoorin ko siya ng 7 minutes para hindi malagas yung iaayuda ko sa iyo. Sorry. Ayan, Ma'am Astrid, dana po ang iyong video. Ayan, playing ang iyong video, GPL Mix Vlog. Ayan, dana po ang video mo, Ma'am Astrid, full watch na. Thank you so much, Ma'am Astrid. Yan, pang 33 thumbs up, Tita Tati. Welcome po, Tita Tati. Walang anuman. Ayan, sino pa hindi naka-thumbs up dyan kay Ma'am Yen? Pasuyo naman sa nakapin ko. Palablab naman kay Ma'am Yen. May upcoming siya mamaya na 8 PM. Ayan, pagsabayin ko na GPL Mix Vlog, pagsabayin ko na dito sa isang phone ko. Yan, harang ulit. Salamat Jen Mix TV. Ayan, GMX Dan Paul Pak with Kalembang from Yen. Ayan, playing pa rin Yan, pinanood ko muna yung video mo para hindi malagas ha. Sayang kasi pag dinikit natin na na hindi didikit, sayang naman. Baglang host, nasa work lang, may boss. Sige lang. Sige. Yan, ayudahan kita dito sa dalawang cellphone ko
Ayan, playing pa rin ang iyong video. I'm back, sabi ni Sis Chi. Maraming salamat, Sis Chi. Ay, mo ulan ba dyan sa inyo? Dito, paano pa lang papaulan pa lang. Ayan, GPL Mix Vlog. Dikitan mo yan si Sis Chi Shop at saka si Gina Madronero. Yan, legit din yan. Pandagdag na rin yan sa mo. Pero malaki na rin yung mansion mo, nakakatuwa ka. Idol ka na pala namin eh. Laki na ng mansion mo. Excuse me. Ayan, playing pa rin ang iyong video, GPL Mix Vlog. Maraming salamat, Sis Chi. Muulan na dyan dito sa amin, paano pa lang, papadilim pa lang. Papalapit pa lang ang ulan. Ayan, Melon Freya Vlogs, mega love shout out. Ayan, at tawag dito, GPL Mix Vlog. Ayudahan na kita dito sa isang pang 126 thumbs up. Ayan, pangalawang ayuda ko sa iyo, GPL Mix Vlog. Maraming salamat sa pagsilip mo sa aking live. Ayan, mega love shout out, Melon Freya Vlog. Ayan, dito ako sa bahay mo, Freya. Ayan, short video lang pala to. Ayan. Thumbs up dan sa iyo, Sis Freya. Tambay lang, tell L. Okay lang, sige, GP L Mix Vlog. Ayan, maraming salamat sa iyo. Warren Boy Official, big love shout out. I-repress natin si Melon Freya. Yan, repress ko muna si Freya. Ayan. Yan, dan thumbs up from Nanay Owa.
Ayan, maraming salamat sa mga nagtamsa kay si Shen. Thank you, thank you. Maraming salamat sa inyo. Yan, padikit naman daw kay ano. Ay, ano pala? Ay, sige, susunod na naipin ko na si Milon Freya, GPL Mix Vlog. Susunod kita dito. Dapat pala ikaw muna ipipin ko. Yan. Baba ka ng bahay mo, Watin Boy Official. Baba ka ng bahay mo. Yan, salamat po sa lahat from Yen. Yan, thank you so much sa mga nagtamsak kay Ma'am Yen at sa mga dumikit sa kanya. Maraming salamat. Ayan, GPL, OTW from Melon Freya, OTW na siya sa'yo. Sige, thank you so much, Voice Official. Maraming salamat sa support. Thank you so much. Ayan, dikitan mo yan, OTW na raw siya, GPL sa'yo, si Milon Freya. Yan, sunod kita sa kanya. Pipin ko yung bahay mo, ay yung binaba mo bahay. Maraming salamat, Nanay Owa. Thank you so much sa support. Ayan, dan dikit po, GPL. Pasukli, thank you, sabi ni Milon Freya. Ayan, babalikan ka niyan, Milon Freya. Legit yan si Sir JP Image Vlog. Walang anuman, sis Freya, walang anuman. Yan guys, pasuyo sa atin nakapin. Dan po Nanay Owa from Yen. Yan, thank you Sir Moti. Maraming salamat sa napaka-supported kong kaibigan. Yan, pasuyo naman guys kay kay Sis Milon Freya. Dan na po, night po. Gumpisa ka na naman, Sir Mot. Patawa ka na naman, ha? Sir Moti, mega love shout out. Francis Gina Madronero. Yan, Voice Official. Puntaan ko pa rin yung bahay mo. Go to channel na lang kita. Yan, dito ako sa La Familia. Yan, may harang ka, Voice Official. Sir Moti, may love shout out from Yen. Ayan, dikit na Watin Boys, dan dikit po from Milon Freya. Yan, pasukli na lang Voice Official si Freya. Ma'am Milon Freya Vlogs, dan connected to your channel from GPL Mix Vlog. Yan, bakas-bakas lang po. Salamat. Sabi ni Voice Official. Ganda ni Ma'am Milon Freya. Ayan. Ma'am Freya, ang ganda mo daw. Mukhang makakakuha ka pa ng bagong kaibigan ngayon, Ma'am Freya. Ayan, salamat po, GPL. Ayan, playing pa rin po, Voice Official ang iyong video. 1 minute and 9 seconds lang pala yung video mo. Ayan, na napuntahan ko.
Playing pa rin po. Yan, pasuyo guys, sa atin nakapin. Sa mga hindi pa nakadikit kay Sis Freya, pasuyo naman, palablab naman sa ating kaibigan. Yan, malapit na matapos. Voice official ang iyong video. Pang 49 tamsak sa'yo, kapatid. Gina Madronero, dikit na po ako sa iyo, ma'am. Baka naman, hehehe. Hindi, babalikan ka niyan. Legit yan. Ayan, Sis G, dikit na daw sa iyo si GPL Mix Vlog. Legit yan, GPL. 100%. Tsaka mabait yan, si Ma'am Gina. You're welcome, Ma'am Milon Freya from GPL. Ayan. Ayan, may bakas po ba? Sir, ayan, magbakas ka daw ba, GPL kay Ma'am Gina? Yan, ipag-play pa kita ng isang video mo, Ma'am Freya, kasi short video lang yung, yung binaba mong bahay. Dito ako sa paano ma-recover ang Gmail account. Yan, nagtututorial pa pala to si Ma'am Freya. Ayan, si Freya, playing mo yung video. Host, dito lang, wait lang talaga, baka mahuli ako. Okay lang, sige, unahin mo yung trabaho mo. Sige, okay lang. Dikit na pala tayo, Ma'am Gina, from Voice Official. Sige, higit sa lahat, unahin natin yung trabaho natin. Sige, okay lang. Ayan, Ma'am Freya, Sis Freya, playing pa rin ang iyong video. Ayan, i-request ko naman si Freya, si JPL Oops, nasaan ang kanyang mansyon? Yun. Ayan, dito naman tayo kay GPL Mix Vlog, guys. Dance of Play GPL Max from Gina Madronero. Ayan, thank you so much, Sis G. Doon sa amin po, dito sa amin po, umaga pa lang. Bakit saan bansa ka ba motivational? Nasa ka ba? Yes po, sir. What? Kay Sis Astrid po. Okay. Kay Sis Astrid pala kayo nagkadikitan. Ayan, maraming salamat, Sis G. Sir Mot, maraming salamat sa suporta. Ayan, pasuyo guys sa ating nakapin. Palablab naman sa ating kaibigan. Ayan, Sis Freya, playing pa rin ang iyong video. 1 minute and 27 seconds na naka-play. Ayan. Salamat, Gina, from Voice Official. Hi, Pamod ate. Kaninong ninja? Si Hasmin. Para malagyan natin ng jacket. Kanino bang ninja si Hasmin? Salamat, Ma'am Gina. Sorry po, from Voice Official. Hello, Ma'am Sky. Miguel, shout out. Thank you so much, Ma'am Sky.
Ayan, isabit natin Ma'am Sky maya-maya yung upcoming mo. Ate, ganda mo ngayon. Kaninong ninja si Hasmin? Yan, pasuyo muna guys sa atin nakapin para may refresh natin si Ma'am Sky. Ayan si Freya, patapos na ang iyong video. Sky, done po. Sabi ni Milon Freya Vlog. Ayan. GPL thumbs up sa bukid mo. From Sky. From Ma'am Sky pala. Ox lang po sir, Sir Watin Boy. Ayan. Boy official. Boys official. Ayan. Pasuyo naman guys sa ating nakapin. Ayan. Tapos na ang iyong video sa Freya. Pang 47 thumbs up. Maraming salamat sa Freya sa pag-stay mo sa aking live. Yan, naka-live din pala si Mami Tess. Magkasabay kaming dalawa. Pasensya ka namin, hindi kita masupport ngayon. Ayan guys, pasuyo naman sa nakapin natin. Ayan, i-refresh naman natin si Ma'am Sky sa kanyang upcoming niya. Ma'am Sky, mauna na ako. Yan, pang 67 thumbs up, Ma'am Sky. Yan, sa akin to Ma'am Sky, yung Proud Bicolana TV. Sa akin to, second channel ko to. Tapos dito sa isang cellphone ko, pang 67, thumbs up. Yan, maraming salamat Ma'am Sky sa pagsilip sa aking live. Salamat ho sa pagpin. Wala pong anuman, si Sky. Yan, thank you so much. Maraming salamat din sa pagsilip mo sa aking live. Guys, palablab naman tayo kay palablab naman kay si Sky. Yan, maraming salamat Ma'am Sky sa patamsa. Thank you, thank you. Dan po Ma'am Sky from Yen Mix TV. Yan, maraming salamat Yen. Thank you so much Iski sa support. Maraming salamat talaga. Sobrang maraming salamat.
Lagi kami nagkakasabay ni Mami Tess mag-live, kaya hindi ko siya masupport ngayon. Naku Mami Tess, sorry. Pag hindi pag hindi tayo nagkasabay, saka kita pupuntahan. Nakikinig lang sis, nagliligpit at makapaghanda din ng dinner sis. Okay lang sis G, sige lang. Oras na nga ng Ayan GPL Mix Vlog, dikitan mo yan si Ma'am Sky. May upcoming din siya mamaya. 8:30 ba yun Ma'am Sky? Yan, mabait din yan si Sky, GPL Mix Vlog, dikitan mo si Ma'am Sky. Guys, palablab naman tayo sa ating nakapin sa kanyang upcoming. Tusok sis kay Ma'am Sky, dating dikit. Maraming salamat sis G-Shop sa mga dumikit kay Ma'am Sky at nagtamsak. Maraming salamat sa inyo. Thank you so much Yen sa support. Maraming salamat. Yan, puntahan ko yung bahay mo, Sis G. Yan, dito ako sa Sunstorm Travel. Ayan. Play natin ulit. Tapos pag-play kita ulit dito mamaya sa isang phone ko. Harang sis G. Tapos dito naman ako sa kabila kay Gina Madronero. Yung kabila ko kay G-Shop. Yan, dito ako sis G sa pag-ibig ko sa iyo hindi magbabago. Yan, may harang yung kay G-Shop.
Playing ang iyong kay Gina Madronero. Walang ano man, Sis G. Yan, maraming salamat, Sis Freya, sa pag-stay sa aking live. Thank you so much. Yan, playing pa rin, Sis G, ang iyong video. 5 minutes and 59 seconds ang video, Sis G. At itong kabila naman, 8 minutes and 46 seconds. Ayan, maraming salamat sa nandyan lahat sa aking live na nakatambay. Maraming salamat. Yan, kay Madronero at saka kay G-Shop yung isa. Maraming salamat, Sis Freya, sa pag-stay mo sa aking live. Big love shout out. Si Renzo TV Vlog, big love shout out sa'yo. Yan, stay put ko lang dyan. Mamaya puntahan ko yung bahay mo. May nakasalang lang ako. Magbaba ka ng bahay mo. Yan, pasuyo sa kay Ma'am Sky. Renzo TV. Baka di ka pa dikit dyan kay Ma'am Sky para mai-request natin. Dikitan mo muna si Ma'am Sky. May upcoming siya mamaya 8:30 PM. Yan, playing pa rin Sis G. 3 minutes and 7 seconds naka-play si Sis Gina Madronero. Si G-Shop, 1 minute and 55 seconds na naka-play. Yan, dyan ka lang muna, Renzo TV. Pupuntahan ko yung bahay mo mamaya. May nakasalang lang ako. Dikit ka dyan kay Ma'am Sky. Renzo TV, dikitan mo yan si Ma'am Sky. Renzo TV, Dan Connect sa'yo, pabalik na lang, salamat from Sis Gina Madronero. Ayan, Renzo TV, pakibalikan mo si Sis Gina, ha. Ayan, legit yan, mabait yan. Opo, idol, salamat po. Ayan, balikan mo si Sis Gina, dana siya sa'yo, ha. Yan, i-refresh ko yung yung bahay, yung mo. Refresh ko muna kay Sis, Sky. Puntahan kita mamaya pagkatapos nitong may nakasalang lang ako. Yan, maraming salamat sa iyo, Renzo TV.
Yan, yung dumikit sa'yo, balikan mo na lang, ha? Walang ano man, Renzo TV. Thank you, Yen. Maraming salamat, Yen. Ayan, 5 minutes and 50 seconds. Si G, na naka-play si Gina. Si G-Shop naman, 4 minutes and 37 seconds na naka-play. Hello, Sir Sulit. Big love shout out. Yan, puntahan ko yung bahay mo, Sir Sulit, after lang kay Sis Gina, ha? Kayong dalawa ni Renzo TV. Pagsabayin ko kayong dalawa mamaya. Ayan, stay put lang muna kayong dalawa dyan. Pasuyo naman sa nakapin natin. Baka hindi pa kayo nakadikit. Yung hindi pa dikit dyan sa ating nakapin, palablab naman sa kanya. Yan, malapit na matapos si G-Shop, si Ski. Bago lang po ako, bagong hindi nagkukulit. Si Sir Moti talaga, oo. Ayan si Ski, tapos na si G-Shop. Ikaw talaga, Sir Moti. Ayan, Renzo TV, nandito ako sa iyo. Sa bahay mo, baby pa pala yung bahay mo. At dito, Sir Mot, may 5 to 10 banana ako dito. Sir Mot, ayudahan mo naman yung akin nakapin. Hindi sasapat yung akin. Baby pa yung bahay niya. 164 pa lang, Sir Mot. Palambing naman dyan, Sir Mot. Ayan, si Ski, malapit na matapos. Si Gina Madronero. Ayan, tapusin ko muna, Renzo TV, yung video mo bago kita ayudahan na. Yan, tapos na si Ski, si Madronero. Mag 24 thumbs up si Ski. Pero dikitan lang ako ng main ko, okay na ayuda. Ano? Pero dikitan lang ako, okay na ayuda. Sana tuloy ako. Salamat sis. Okay lang sir. Okay lang sis G. Sir Moti, may love shout out from G-Shop. Welcome sisi ko, no problem yon. Walang anuman. Yan, palablab naman sa ating nakapin.
Ayan, one banana sa'yo, ano, Renzo TV. Ay, saan ba napunta? Ano ba yan? Refresh ko nga. Tingnan ko kung nag-ano, kung nagdikit. Ayaw ata dumikit Ayaw yata dumikit ano. Wala na ata yung nakapin. Ayan. Nandyan pa yan. Ayaw dumikit ba? Ba't ganon? I-refresh ko nga muna. Ayaw talagang dumikit. Yan, maraming salamat, Sis G. Diyan pa pala. Ayan, nandiyan pa siya. Opo, idol. Ayan, paayuda naman, Sir Moti. Dikitan lang ako ng main. Ayudahan ko. Ayan, dikitan mo raw, ano, Renzo TV. Dikitan mo yan si Motivational. Yan ang ano niya. Paayudahan ka niya para madagdagan yung bahay mo. Tapos na ako sa'yo. Sa akin, didikit yung puso ni G-Chef at Chen. Ako, awan ko sa'yo. Sige na, ayudahan mo na yung nakapin. Para naman umikot man lang yung bahay niya. Palambing naman dyan sa nakapin ko. Ayan rin sa TV, dikitan mo yan. Ayudahan ka niya. Ayan, Renzo TV, nagbaba ng bahay si Moti. Ayan, dikitan mo yan para maayudahan ka.
Ayan, dikitan mo yung nagbaba ng bahay na yan. Nakadikit ka na ba sa kanya? Tago mo kasi yung banana mo para hindi makita, para hindi kunin ni Lolo. Ayaw mo kasi itago, kaya ayan tuloy. Kinukuha ni Lolo. Ayan, maraming salamat, Sis Chi. Ay, so. Yan, Sir Moti, dikit na raw siya sa'yo. Bigay mo na yung pangako mo na pag dumikit sa main mo, aayudahan mo siya. Ayan, dikit na siya. Sir Mot. Uy, ay. Yan, maraming salamat, Yen. Yan, palambing naman dyan sa nakapin. Baka may extra banana ka dyan. Baby pa yung kanyang bahay. Tulungan naman natin siya. Di na nagparamdam yan si Sir Moti. Hindi, nandyan lang yan. Baka inaayudahan ka, Renzo. Ano, nakaluto ka na?
May tumatawag kay Gabin. Sino ba tong BFF na to? BFF na si Gabin? Meron nga siya kachat yan, pangalan ng Amanda. Pag pinapag-uwi, nag-chat yung Amanda. Sabi kasi kami nag-chat, Gabi na pauwi ka na. Tapos kung di pa, sa yung conversation nila. Maglalaro lang ako ah. O sige, Daddy. Ate, sipain na kayo mga ganito. Ayan, Renzo, inayudahan ka ni si Shen. Kaloko nito ni Gabin, may kachat na. Maraming salamat, Ken. Saan ba yung message nito? Kanina pa may chat eh. Sige lang. Ayan. Dinner tayo si Shen, sabi ni Sis Gina. Nasaan ba message nito? Tingnan ko nga. Makimarites na nga tayo dito kay Gabi. Nasaan ba message nito? Iba kasi yung ano niya, iba kasi yung... Hanapin mo nga, Jenny, saan ba message nito? Ito si Amanda. Alis kami mamaya na lang. Okay, bye. Sana all may robe us. Ano ba yun? Okay, add mo ako. Ikaw pa ni Gabin. Nakikita. Account niya ba to? Oo nga. Ay, hindi. Kay ano to eh. Hindi, kanya nga. Di ba kanya to? Ito to? Pa-jacket hose, hindi madikitan yung nakapin. Ikaw ba yan, Sir Moti? Kanino bang ninja yon? Ayan. Bigyan kong moderator. Ayan. Oo nga, ayaw nga dumikit. Ewan ko pa kung ba't ayaw madikitan yan si, ano, si Renzo. Si Jam-Jam yata itong si Amanda eh. Hindi si Jam-Jam yan. Klase niya. Eh bakit may picture? Ah, may picture sila ni Jam-Jam. Ah, sinend niya. Siya yung una nag-chat. Tingnan mo. Amanda, hi. Tingnan mo. Hi, buti nakapag-chat ka na. Naka-100 na ako na hintay. Ay, grabe. Ayan, 170 Renzo. Ayan, Renzo, nandyan ka pa. Inayudahan ka na ni Michelle. Asa, pinakita niyang binabasa. Alam ko yung sa'yo. Nakikita mo. Ito mga puputulo. Tingnan mo, sabi pa niya. Video call tayo, sabi Jamaica. We, sabi niya.
Bawal ako eh, mapapagalitan ako, meron namang pasok bukas, kaloko nito ni Gavin. Nunood ako TikTok. Okay. Yan, nakakatawa naman. Nadikitan ko na po sila, idol. Ayan, maraming salamat anak. Ayan rin sa umikot na yung bahay mo. Maraming salamat guys sa lahat na dumikit. Ayan, shout out sa lahat. Ako'y mag-end muna. Maraming salamat sa mga nandyan, Sis G. Naka 1 hour and a half na rin ako. Maraming salamat sa inyo, Sis Gina, Sir Motmot, Sis Shen, maraming salamat. At ayan, kay Renzo TV, maraming salamat sa iyo. Kay G-Shop, kay Yan po ulit. kay Sulit Mix TV, nasumilip lang saglit. Hindi ko pa umalis na. Wala pang 1 segundo, bumaba na. Ayan, kay Milon Freya, maraming salamat sa pag-stay sa aking live. At kay Ma'am Sky, maraming salamat Ma'am Sky. At kay Boys Official, kay GPL, maraming salamat sa inyo. Yan, thank you so much. Guys, mag-i-end na ako. Thank you. At maraming salamat sa inyong suporta. Thank you so much. Start na ako. Ayan, mag-start ka na Moti. Ayan. Maraming salamat. God bless you all. Bye-bye.